Okay, mga... Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, pilit niyang pinalabas yung pinakang circlip na lakmis mo sa dulo ng ating counter shop. Yung ehe na pinaglalagyan ng ating engine sprocket. Tapos ay yung clutch housing. Ayan, ariyan at aking pakikita. Yan po ay bumi din. Ayan. May ilang ngipin pong nabawas para sa ngipin ng ating clutch housing. Ayan, bali ang video ko pong ito ay tulad nga po nung naulit ko. Na ayon sa pagkakalas at pagkakabit. Yung ibang gustong matuto niya magkalas at magkabit nito. So narito na po yung ating luma at saka yung ating bagong idle gear na binili. Yan, bali yan po ay nagkakahalaga ng bali nasa 450 pesos lang. Yung pinakang idle gear natin yan. Tapos yung clutch housing naman, narito yung ating panibagong clutch housing. Bali yan po ay nabili ko ng 1,350. Yan, makikita nyo bagong-bago yung ating clutch housing mismo. Pinakang clutch basket kung tawagin ba nung iba. Yan naman yung luma, yang nasa kaliwa.
Bale, yung basic ng pagkakalas at pagkakabit ay makikita nyo naman. Yan, bale, pagkakabit ng idle gear, unahan nyo ilagay yung isang flat washer. Pagkatapos ay yung pinakang gear na. Yan, susunod nyo yung flat washer. Sa pagtatama po ng circlip ay kailangan ay meron kayong circlip remover. Bali, ako po ay walang circlip remover, kaya lunglos ang ginamit ko. Kaya makita nyo, medyo mahirap maglagay ng circlip. Make sure nyo po na nakalak ng ayos yung ating circlip. Yan, tulad niyang aking ginagawa. Bali, para doon sa mga bago pa lamang dito sa aking channel, at kung kayong mga bago pa lamang, ay mag-subscribe lang kayo. Lalo na kung nagustuhan mo itong video ito, pwede ka mag-like at pwede mo rin i-share. Yan, so okay na yung ating idle gear. Kasunod naman yung ating kicker. Yan, mayroon po yung washer sa dulo. Para hindi kayo mahirapan magkabit ng kicker, huwag nyo muna ikakabit yung clutch housing. Unahin nyo muna yung ating pinakang assembly, yung ating pinaka axle pedal na yan. Bali, ganyan lang po yung pagkakabit. So sana po ay sa maiksi kong video ito ay meron kayong matutunan o malaman sa nagiging problema ng inyong motor. Yan, bali, yung pong pagkakalas at pagkakabit, tapos ay yung tungkol po dun sa backfair ng ating kicker, katulad itong Kawasaking Wind 125 na ito. Bali, ang Kawasaking Wind 125 po ay pag pinalitan nyo po na CD, ayan, katulad nung na-encounter ko, pinalitan na yan ng 4-pin, hindi po advisable yun. Kailangan po ay kung ano po yung original na CDI niya, yun lamang po yung ikakabit ninyo. Yun po yung naging dahilan nito kung bakit nagkaroon ng backfire ng ating kicker. Kaya tuloy yung may-ari ay nahirapan. Sa tuwing pinapadyakan ay bumabackfire. Kasi magkaiba po ng polarity yun eh. Meron po siyang hinihingi na tamang timing katulad ng original nating CDI. At yung clutch basket na tinatawag, ayan, bali, ganyan lang po yung paglalagay. Konting tulak-tulak lamang hanggang sa pumasok ng ayos. Yun namang ating flat washer na tinatawag katulad niyan. Yan, ganyan lang po yung paglalagay. Tapos ito naman yung pressure plate kasama na yung clutch lining. Yan, hanggang galaw-galaw lang, tulak pa loob. Tapos yung nut natin,